kanyang ina sa kandihay sa buhon. Nasunog. During the time talaga, sobrang init. Kaya lumabas ako, dahil brown out, may nag-uubing na pulis. Ang yung bahay mo, nasunog yung taas. Tumakbo ako papasok sa loob. Kukunin ko yung pera, gusto kong makuha. Kaso, hindi na talaga pwede dahil actually naaabot yung buhok ko sa apoy. Si Nanay Ines, pansamantalang nakikisilong sa kuko ng kanilang kapitbahay. We have an additional village. Pagkasunugan, pagka matutulog dahil mayroon daw malas sa bahay niya na sunog, huwag mong dalhin sa ibang bahay. Kaya I stayed po, nililitasan ko kung minsan ang anak ko yun. Kahit wala na siya, pinakadala niya sa akin, sabi ko, huwag. Hindi mo muna ikamot ng anak mo dyan. Sana, mag-iulat mo siya. Isa sa mga tumalima sa panawagan ni Alexander, ang mag-partner na sina Rogelio at Roselyn, na kinomisyon siyang kuhanan ang kanilang pamamasyal sa bayan ng Iwan sa Eastern Samar. Ako po ang ginagawa sa mga places. Kami na lang po yung pag-provide ng expenses sa lahat po. Dahil kahit kami tumulong talaga, kasi kailangan ng tao. Pero sa kalagitnaan ng kanilang photoshoot, Hindi na siya. si Rogelio biglang lumuhod. Magpo-propose pala siya sa kanyang nobya. Dito na kayo, pwede ka, please. Mukhang si Alexander pa ang kanilang lucky charm. Nagpapasalamat kami sa magandang pag-produce. Welcome. Para sa kanya sa inyong kami pa rin Samantala, una nang nagpaabot ng tulong ang lokal na pamahalaan ng Kandihay. Siniguro rin nilang ilalapit si Nanay Ines sa kanilang pabahay program. Pag kini nga certificate, magamit kini mo sa pag-claim of any assistance. Oo, alam mo kumalaka sa imong ilahan. Nagila sa kanya papunta sa Dalapasigan. Usually, ang first aid na pwedeng gawin, buhusan ng acetic acid or vinegar for 30 seconds para sa alarang pagbitaw ng sa kalsito. O kaya naman, i-immerse sa mainit na tubig na hindi nakakapasok. Si April agad isinubot sa Rural Health Unit o RHU ng Aracelic. Sige na, pinapump na lang nila yung anak ko. Alos, kasi kalabas pa ngayon. Abot siguro ng mga 6 na pulgat na rito. Kalaunan, binawian din siya ng buhay. Uy, matay eh. Ang sanhi ng bebatisyon ni April, anaphylactic shock, secondary to jellyfish sting. Si Alok,